Pupunta kami ng Antipolo ngayon. Yun lang. No, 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 no. Yun. Yung checkpoint. Yun na lang, check mo yun. Sige na, alis na kayo. Mag-boyfriend naman kayo, diba? Thank you pa. Wag lang ano ha. Magpapatigil lang. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Mga katanungan nyo, no comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko. Salamat kaya. Huwag na magpapa-change oil. Shoutout doon. So yun nga, bait-bait na ano na. Hindi na kami chinek guys kasi may na-recognize naman na girlfriend ko yung kasama ko. Yun. Welcome back again to my YouTube channel. Pasensya na nga guys kung ngayon lang din ako nakapag-upload ng video ko. Sobrang naging busy rin for the past few days. Kaya bukas kasi magla-lockdown, ECQ. Kaya medyo matatagalan pa ulit yung pag-upload ng video. Yun nga, ingat kayo guys sa mga nag-work. Kasi nga yun, mukhang lilimatahan nila yung public transportation. Pero good thing na rin guys kasi kahit paano meron pa rin naman, unlike before na talagang bawal talagang bumiyahe. Kaya ang daming affected na mga empleyado.